everyone, this is Gerald and welcome to Gadgets of Infinity. Guys, another episode tayo ng unboxing and review. And this time, ang gagawa natin ng review ay ito. This is a smart plug, no? Previously, kung matatandaan ninyo, gumawa ako ng review for the smart bulb. And I know na na-amaze kayo dito sa smart bulb na to kasi biruin nyo, nakokontrol nyo yung bulb using your smartphones. Using the TAPO application. So, pwede ninyong patayin, pwede ninyong i-on, pwede ninyong palitan yung colors anytime nang hindi ninyo pinupuntahan yung mismong light bulb. So, nakokontrol natin siya. And that is really amazing. Ngayon, ito naman yung gagawa natin ng review. It's a smart plug. Itong smart plug na to is halos the same lang sila ng features nung smart bulb, no? So, you can also control this using the TAPO application. You can turn off and turn on ito. So, kung ano man yung appliance na nakakabit dito sa smart plug na to, pwede siyang mamatay at pwede siyang i-on using the TAPO application. Especially sa mga parents, no, na merong mga maliliit na mga bata, mga toddler, ito yung mga makukulit na, 'di ba? Minsan nagsasaksak ng kung ano dun sa plug natin. So to avoid these accidents, no, na may nangyari na may batang nagsaksak ng tinidor dun sa plug and then na kuryente namatay. So to avoid this from happening, makakatulong tong smart plug kasi safe itong gamitin kasi kahit naka-plug ito, wala itong kuryente kung naka-turn off siya sa TAPO application mo. Or meron din tong power button na pwede nyong i-manually turn off yung smart plug para wala siyang kuryente. So safe siyang gamitin. Other benefits would be, let's say, meron kang lights dun sa labas, no, and yung kuryente o yung plug ayaw mo nang tinatanggal, binabalik. Basta may wifi connected ka lang, pwede mong ma-off and on yung lights na yon. So if excited ka na makita yung reviews nito, panood mo yung buong video and for sure marami kang matututunan na amazing today. So ang gagawa natin ng review ngayon is itong TAPO P100 at saka P105 na model. So ito yung mga smart plugs na available sa amin, no. Ano ba yung difference ng dalawa? So itong P100 at saka P105, yung P100 in terms of specifications, no, ang pinaka-difference lang naman ng dalawa na yan is ito. So, for the P100, ang max load na supported is 1,200 watts at 10 amperes, while yung P105 is 1,800 watts at 15 amperes. So, yan lang yung difference nila. And kung titignan natin, no, so dito pa lang sa packaging, kapag na-receive natin yung packaging, dapat may seal yan. Yan. And then, dito makikita na kaagad natin kung ano yung mga features na pwede nating ma-avail. So, meron yung features dito on the other side of the box. Sa likod naman, makikita natin yung technical support hotlines para kung may questions tayo, pwede nating makontak yan. And then, QR code, pag in-scan nyo yan, so madadirect kayo sa TAPO na website para sa additional information. And yes, you may download the TAPO application via Google Play Store and Apple Store. And of course, on this side, makikita natin yung full technical specifications ng product. Okay? So that's TAPO P105 and P100. Okay, so i-open na natin itong P105. So dito makikita natin yung quick start guide. And then of course, yung mismong unit. Yung plug, and then wala na. Yan. So ito yung smart plug natin, no. So yan, meron siyang serial number na rin. Okay. Ang ganda naman niya tignan. Kulay puti, malinis. And then ito yung power button niya, no. So pwede nating manually i-on and i-off dito. Aside sa pagma-manage via the TAPO application. Okay? Okay, so isa-setup naman natin ngayon yung mismong smart plug para ma-connect natin siya sa TAPO application at ma-manage natin siya. So, ang una nating gagawin is, syempre, kailangan nating mag-download ng TAPO application. Yung TAPO application niyan is available sa Google Play Store and Apple Store. So, assuming na nakapag-download na kayo, okay, click nyo yung TAPO na application. And then, we need to add yung smart plug para ma-connect natin siya dito. Right now, yung
smart plug natin is nakakonect na sa outlet, and makikita nyo nagbi-blink na yung LED light niya, so green at saka orange. Ibig sabihin, waiting na siya to connect dito sa TAPO application. So, ang gagawin natin is, of course, we need to add yung device. Pupunta tayo dito, and then hahanapan natin yung TAPO na model na yun. So, that's TAPO P105. Click lang natin yan. And then, ayan na. So, already orange and green. So, wait natin na mag-sync. Okay. Ayan. So, connected na siya via Wi-Fi. Okay. Setup ko lang yung Wi-Fi ko. Ayan. So, yun. Naka-sync na siya dun sa Wi-Fi. And then, pangalan natin smart plug. Tapos, lagay ko na lang muna siya sa, kunyari, bedroom muna. Pwede tayong mamili. And then, choose an icon. Ayan, smart plug. Nangangalay na ako. Tagal ha. Ayun, so almost done. Actually, check lang natin yung firmware, no? So almost done na tayo sa pag-setup. Update natin, kailangan niya naman mag-update ng firmware. Importante yung firmware update, guys, para nakakuha ninyo yung latest configuration and features ng TAPO application. Okay, so kung mapapansin niyo, andito na siya, no, na-install na natin yung smart plug, na ilagay na natin siya sa TAPO application. Now, i-manage naman natin itong smart plug. So, ikakabit na natin itong plug dito, isasaksak na natin. Yeah. So, itetest lang muna natin yung lampshade, no? Para ma-demo ko siya sa inyo. Okay, using the TAPO application, no? From here, we can turn on and off yung mismong device. Kung makikita ninyo, pumipitik siya, no? So, ngayon, ang kailangan mo kasi is dapat naka-default na naka-on na yung appliance na ikakabit mo dyan para kapag kinontrol mo siya, dito mo na lang siya i-on and off. Okay? So, pag in-off natin yung socket o yung plug, mamamatay din syempre yung connected na appliance. Kapag tinurn on natin, ayun. So, nakokontrol natin yung pag-on and off without going into here, dito sa button na to turn and off yung lampshade. So, dito na natin siya minamanage. So, ang galing, no? Now, pakita ko rin sa inyo yung other features, no? We have here yung scheduling. So, yung sa scheduling, pwede tayong mag-set ng specific date and time kung kailan siya mag-on at kailan siya mag-off. Let's say, meron kayong, yun nga, appliance na gusto nyong, halimbawa, itong lampshade, no? Gusto natin itong nakaschedule ng pagdating ng alas 6 ng umaga, is off na siya. Okay? So, ilalagay lang natin dyan. So, pag 6 AM, automatically magsha-shutdown itong itong lampshade natin, mamamatay yan. And then, pwede natin gawin yan sa other appliances natin kung may gusto tayong specific time lang na naka-on siya and naka-off. So, yun yung purpose ng scheduling. Ito namang away mode, let's say, yun nga, aalis kayo or walang tao sa bahay, ang pwede natin gawin is mag-set ng schedule na eto mag-on siya on this specific time, specific hour, ayun. So, syempre, kung wala kayo sa bahay tapos walang tao, ay gusto niyo yung i-manipulate yung mga ilaw ninyo sa bahay para magmukhang may tao, iwas kayo na manakawan. So, pwede ninyong gamitin tong away mode. And then, meron din siyang timer. Ito namang timer is, halimbawa, meron kayong appliance or device na gusto ninyong specific hours lang na naka-on siya. Let's say, yung electric fan ninyo, 4 hours lang, mamamatay na siya. So, pwede ninyong i-configure yun dito.
Okay? Basta tandaan niyo na yung load na kailangan ninyong ma-meet is hindi siya mag-exceed dun sa 1,800 na watts, which is, that is for the P105 model, and 1,200 watts naman for the P100 na model. Tandaan nyo yun, guys. Yan yung mga features na pwede nating magamit. So, meron tayong scheduling, meron tayong away mode, and yung timer. So, we can have full control dito sa mga appliance na nakakonect dito sa smart plug natin. And then, to manage naman yung settings, punta ka lang dito. If you want to change the icon, gusto mong palitan yung pangalan, yung location, yung LED control, okay, pwede mong iset to auto, off, or night mode. Yun, yung umiilaw na yun, pwede mong i-control yun. Tapos, firmware version, kung gusto nyo mag-update, click nyo lang yan para makakapag-proceed kayo sa update ng firmware version. Okay, meron din itong voice command feature, no? So, using the Amazon Alexa and Google Assistant. So, ituturo ko sa inyo kung paano ninyo i-manage or kung paano ninyo gagawin yon. But first, what you need to do is you need to configure and link itong Google Home application dito sa TAPO application natin. So, dapat i-download nyo muna yung Google Home app na yan. Pag meron na kayo, ililink lang natin siya sa ating TAPO account. So, yan. Agree and link. So, now, ang kailangan naman natin gawin is kailangan natin i-add itong device or yung smart plug dito sa Google Home. So, piliin lang natin si Works with Google. And then, hanapin natin yung TAPO. Yan. Link. And then, agree and link. Okay, since na-add na natin itong smart plug dito sa Google Home, we can now do the voice command dito sa Google Home or Google Assistant. So to do that, gawin nyo lang to. Hey Google, can you please turn off the smart plug? Got it. Turning off the smart plug. Very good. Galing ha. Hey Google, can you please turn on the smart plug? Got it. Turning on the smart plug. Galing. Very good ka talaga. Google Assistant. Alright, so ganun lang yon. Ganun lang natin i-manage. Kailangan lang natin i-link muna yung Google Home na application dito sa TAPO application. And once na-link na natin, we need to add yung device na gusto nating i-manage dito sa Google Home. And then, we can now do yung voice command. So, yun lang. So, pretty much, yun yung mga features and pwede nating magawa with this smart plug. Actually, malaki yung maitutulong nito sa atin kasi especially kung meron tayong mga bata sa bahay, no, pwede nating set ng specific time lang siya na naka-on and naka-off. Iwas pa sa aksidente. And again, remember na safe tong gamitin kasi meron tong flame retardant feature. Ibig sabihin, pag nagkaroon ng problema yung appliance, hindi to masusunog. So, iwas to sa sunog. Okay? So, that's TAPO P100 and P105. Okay, so another cool device na naman itong napanood ninyo, and I'm sure na na-amaze kayo sa features and capability nitong smart plug na to. Safe pang gamitin kasi meron siyang flame retardant feature, so iwas sunog din. Now, the question is, saan nyo ito pwedeng i-avail? Yes, of course, available ito sa aming store, sa Infinity Gadgets, and you can follow and like our Facebook page at www.facebook.com/infinitygadgetsph. Pwede mo rin itong ma-avail sa aming Shopee and Lazada Store. I'll provide the links of this store at the description portion of this video. Kaya mag-avail ka na. Meron naman akong tanong sa inyo, at kapag nasagot nyo to, you will receive 100 pesos na GCash at pipili ako ng 3 mananalo. Ang question ko is, sino ang nakaimbento ng AC plug and sockets? At kailan niya ito na-patent? So, ilagay niyo yung tamang sagot dito sa comment section at pipili ako ng 3 winners na makakakuha ng tamang sagot. Kaya i-type nyo na yung sagot ninyo. No need for you to do hashtags. Make sure na i-share nyo din itong video sa Facebook timeline ninyo. Kaya join na kayo at sali na. Malay mo, makakakuha ka ng 100 pesos na GCash for answering this question. Alright, so pipili na po tayo ng winners. Bali, 6 na winners yung pipiliin natin for the 2 previous vlogs. Ito yung sa vlog natin for
the 80,000 power station and yung sa smart bulb. So unahin natin yung sa power station na 80,000. Congratulations sa lahat ng mga winners. So for you to claim your 100 pesos na GCash, what you need to do is you need to message me sa Gadgets of Infinity Vlogs na page and send me your GCash number, or kung wala kayong GCash, pwede nyo bigay yung number ninyo na gusto nyong i-convert to 100 pesos na load. Again, congratulations sa inyo at salamat sa patuloy na panonood at suporta sa Gadgets of Infinity. If you like this video, please don't forget to hit the subscribe button and hit the notification bell to get the latest video uploads of Gadgets of Infinity about product unboxing and reviews, product recommendation, authenticity check for inks and memory cards, and other tutorials. Marami kang matututunan dito kaya mag-subscribe ka na. Kaya sa patuloy na sumusuporta at nanonood sa mga vlogs ni Gadgets of Infinity, sa mga vlogs ko, maraming salamat sa inyo. Na-appreciate ko ang patuloy ninyong panonood. Marami ako nakikita sa inyo na laging nakasubaybay, laging nagko-comment, at laging nanonood. Kaya maraming salamat sa inyo. You know who you are, guys. Thank you very much. Mag-iingat kayong lahat. God bless you all at bye-bye.